Gumulantang sa lahat ang pagsik ng Bagyong Ulysses nang baybayin nito ang karagatang sakop ng Bicol Region. Hindi pa man lang nagda-landfall ganito na ang sitwasyong nararanasan ng Bicol madaling araw pa lang ng November 11. Malalakas na hampas ng hangin at ulan na halos ikahapay ng mga punong kahoy. Maririnig ang kalampagan ng mga yero habang halos hinahalukay ng hangin ang bawat bubungan. Itinaas agad ang signal number 2 sa lalawigan ng Camarines Norte hanggang signal number 3 kung saan nagsisimula ng bayuhin ang probinsya. Tanghali hanggang hapon nang mas maramdaman ang bagsik ni Ulysses sa lalawigan dahilan upang magbagsaka na ang mga punong kahoy, poste ng kuryente, pati ang ilang kabahayan rito. Bumaha na rin sa ilang lugar sa bayan ng Labo at mga karatig bayan na nasa low-lying areas. Nagkaroon na rin ng landslide o pagguho ng lupa. Ayon sa forecast ng Pag-asa, malawak ang dalang ulan ng bagyo. Kaya kahit hindi pa tumatama ang mata nito sa lupa, binabayo na ng malalakas na hangin at ulan ang Bicol Region, Southern Luzon at Eastern Visayas. Maging sa silangan ng Mindanao, ramdam ang mga ulan at hanging dala ng bagyo. Hanggang gabi, ramdam ang animoy nangangaliiting galit ni Ulysses sa lalawigan ng Camarines Norte hanggang sa lumapit ang sentro nito sa bahagi ng Calaguas Island sa Vinzons. Mas tumitindi ang ulan at hangin. November 12, kinaumagahan, ganito na ang tumambad sa probinsya. Ganito na ang itsura ng Busigon River sa bayan ng Labo. Ang basketball court na ito ay nilubog din sa baha. Hindi rin makita ang daan. At ang mga palayang ito ay nagmistulang dagat at kulay putik na tubig baha. Isa si Aisa na taga Sitio Duongan malapit sa ilog ng Busigon na lubhang naapektuhan ng Bagyong Ulysses. Ay mga moment na yun. Yung sa typhoon pa lang na sinasabi sa amin, nagambala na kami. Pag uwi ko, ang tubig is almost dito na. Dito na ang tubig. Ay dito tinulungan ko na yung nanay ko maagakot. Halos na kami, lahat tulong-tulong naman kami. Tapos nung kasagsaga na talaga, as in kasagsaga na, yung mga gamit namin, ando naman na. Nakasafety na lahat doon sa evacuation center. Lahat kami, pati mga babies, etc. ganyan. Ano po, kumbaga po sa every year na dumarating yung gantong sakuna, sanay na kami, kumbaga parang iniisip namin. Kasi dito na rin kasi kami lumaki, dito na rin kami nagkapamilya. Nakangiti pa rin kahit ang kanilang munting tahanan ay nilamuntin ng baha. Bakit nakangiti ka? Eh kasi nga, ayaw din natin ipakita na nasakuna na tayo, pero kumbaga parang may pag-asa pa din. May pag-asa pa rin tayong tumayo ba. Kaya nababawasan lang din yung kaba namin sa pamamagitan ng pagngiti-ngiti namin, ganyan. Kumbaga, dinadaan namin sa ngiti. Pero masaya pa rin naman kami. Hindi naman masayang binagyo kami. Kung may mga nais man po na bumigay sa amin ng konting tulong, ito po ay taus-puso namin tatanggapin ng bukal sa amin. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa bayan ng Labo, Camarines Norte, may naitalang mga nasawi sa Bagyong Ulysses. At maraming bahay ang nawasak dahil sa landslide at flash floods, kasama rin ang ilang agrikultura na naapektuhan ng bagyo. Matatandaan na mula sa Bagyong Ophel, Pepito, Quinta, Super Typhoon Rolly, Shoni at Tonyo,
Lingguhang binayo ng malalakas na hangin at ulan ang probinsya ng Camarines Norte. Subalit hindi padadaig ang mga Bicolano. Patuloy na babangon kahit ilang bagyo pa ang dumating. Dahil na rin sa pagtutulungan at pagkakaisa ng bawat Camnorteño.